Ito guys, may binili yung amo. Tingnan natin. Magandang klase itong Makita 1/4 sheet finishing sander. Tara, samahan niyo ako, buksan natin to. Buksan natin. Yung pinabibili ko yung Sharp Prep kasi balita ko yun ang magandang pang contour surface na uneven at saka yung bilog. Ewan ko sa amin ko kung bakit itong binili, pero tingnan na rin natin. Ayan, may kasama siyang manual finishing sander. Ayan. Ito, tapos ito yung kanyang manual, and then ito may kasama siyang sandpaper punch plate, sandpaper punch plate, saka ito sandpaper number 100, 150 and 60. Okay, and then ito na. Ayan, ito ang sinasabi ko, hindi siya masyadong malambot. Ayan, tapos ang liit pa ng ano niya, lagayan ng gas. So from time to time, kailangan ko itong palitan. Ito ikakabit ito. Ayan, ito. Tanggal. Tatapat lang natin yung ito. Tatapat lang. Tapat din ito rin. Te? Opo. Ano pong gagawin natin? Anong gawin ko po, ate? Yung bullet. May bullet. May bullet. Nakita mo na, Dom? No. Nakalala mo? Pag napuno na, Magdadala ko ng basurahan. Hindi, Plastic. Kasi lilipad dyan sa labas. Maliit na plastic yung biyak. Maliit lang yung ano lagayan na po. Okay guys, balik tayo. Ito yung lagayan ng maliit lang siya. So kailangan from time to time tataktak ko ito. Dali lang naman tanggalin. Ikot ko lang na ganun. Ayan. Ikot. Ayos na.
So dito, ay ikot na ganun. Kaya hindi siya matanggal. Hindi. Sige. Tanggal lang. Consist. So, subukan natin to. At bumili rin yung amo ko ng mahabang extension wire. So, try natin itong saksak. So, saksak ko. Okay, try natin guys. 110 lang to guys. Hanap tayo ng saksakan. Uy, siya ba daw? Hanap tayo ng